So, good morning mga pare ko. Good morning, good morning. Ayan, kumusta kayong lahat? So guys, ayan, ngayon ay dahil enrollment. So mag-brigada tayo. First time natin mag-brigada, maglilinis sa school. So papa-enroll natin yung tatlong kiduks. Si Kambal, grade 4 to grade 5. Si kuya naman, panganay, grade 10 na si kuya mo, no? Pagpasok, grade 10. So grade 10 na si kuya. Brigada ngayon, Kambal. Kayo ang maglilinis dalawa, ha? Sa plaza po. Oo, ako, cameraman lang ako, ha? Ang kapal mo! Taga-nuod lang ako, ha? Bebe? Pwede ba yun? Ha? Pwede ba yun? So dahil ang motor natin ay hahatakin na ngayong araw, hindi na tayo magmumotor. Lakad-lakad tayo. Hi naman. Hi vlogs. Welcome to my guys. Masaya kayo dahil grade 5 na kayo? Hali. Ha? Masaya kayo dahil grade 5 na kayo? Ha? Binata na kayo? Yes! Bola lang yan. Binata na daw sila. So, ngayon binata na kayo, may crush na kayo, ganun. Ikaw, JP, may crush ka na ba? Ikaw, JC, may crush ka na ba? Wala, sino yun? Wala. So, sana meron. Next month, sana madagdagan yung ating revenue. Baka naman sa mga loads dyan. Ay, bebe. Pagod na kayo? Kaway naman dyan, JC. Pakasuplado mo eh. Bakit ang suplado mo? Ha? Pagod ba? So, bakit tawa ka ng tawa? Ano yan? Pugi ka na yan. Ha? Pugi ka ha? So, dahil wow, pugi siya lang pugi. Nakas na. Nakasama na, bakit ka papugi ng papugi? Hindi mo na kailangan magpapugi. Ito po daw pa. Ha? Ito po yung pang... Kaya naman ikaw, gusto mo na naman bulaklak eh. Ito po yung pangkulang. Gusto mo na naman ng... Yung jari po nagturo po sa amin. Gusto mo na naman ng bulaklak. Bakit favorite mo? Nagturo po sa amin ang dadu. Bakit favorite mo ang bulaklak? Isa nito, ay, at hawak ng hawak sa buko. Oh, pakyo. Ba't ganyan ka na lang lagi? Nasaan ang mata? So ayun nga guys, dadaan tayo dito para sasama tayo sa kanila, sasabay. So dito tayo daan. Ayan o. Ayun o. Ayun o, papugi na naman. So ayun guys, naiwan tayo ng kasama natin. Yan. JP. Sabay pakit si JP. Naglalaro. Kabilis. Ayan. Ayan baga oh. Naliligaw na daw. Andiyan naman ang school. Sabi nung isa naliligaw na daw. Guys. Dito na kami sa school. Ito yung school oh. So ito yung dati naming school no, nung elementary. Ayan, may naglilinis na oh. Ayun, brigada. Ayan na, brigada 14. Brigada 14. Wala man tayong dalang itak. Ayan po, nagagamas po si Tabatchoy. You know what? Your pot. Dyan ako. O, sige. Gusto mo talaga, ano? Pag nakaharap sa'yo yung camera, grabe ang pakyut mo. Alalala. Galing na. Tingnan mo kami. Brigada. Ay, ibukas pala dito. Kayo ko daw bibigay yung form. Yung Janice. Sino yung Janice? Mga brigada kami pero wala kaming dalang panglaban. Pwede naman. So ayun nga, nandito kami sa brigada.
Andito kami sa brigada yan, no? Ayan, eto, si Pat. Si Miss Pat, oh. Ay, puro talaga to. Oh, Huwag kang kamol. Magkabasa lang kami dito kahit saan. Wala naman ang gamasin ng grade 5 eh. Takot ka na lang. Grade 5 ba to? Grade 6. Huwag ka dito. So, titignan mo natin yung grade 5. Pag walang damo, libre tayo. Ang dami kayang damo. Good luck. Tingnan mo. Tingnan mo yung grade 5 ha. So, ayan guys. Ay. Paano tayo makagamas dyan? Wala naman tayo dalang. Pati kayo dala lang itak. Hi, Fat. Yung pala, Fatima ang pangalan. Tulong mo. Fatima. Ayun nga guys. So, sumugod kami dito sa brigada. Brigada 14 at 18. Bayawan ko sa'yo. Wala na po kaming gamasin. Sobrang libre po. Sobrang appreciate naman namin yung mga naunang naglinis. Hindi man lang kami tiniraan. Galing ha? So yun nga po. So maraming salamat po doon sa mga ka-classmate, mga nanay, mga magulang ng classmate ng aking kambal. Dahil iniwan lang kami iniwanan ng kahit kaunting gamasin. Ang kapal mo. So, bibrigada po tayo. Sinusudsud lang po yan. Bakit tinataga? O. Diba? Hindi na po magamas. So, dapat yung isa dyan, magpasalamat mamaya. Kasi wala na siyang gamasin. Kunti na. Amahan ko na, Nay. Samahan mo. Ba't nandito ka? Alam po kahit saan lang tayo naggamas dahil wala tayong gamasin. At dito po nagtatapos ang Tapusin na ba? Tapusin na yan. Kaya ako isang minuto dyan. Bakit ganun? Ba't ganun ang buhay dito sa probinsya? Ayaw tayo si Papa mo kahit. Wala tuloy ako masabi. Focus mo nga na kay Ate Itong Monique. tuloy, ayaw ko. Nasira yung camera dito. Yan si Ate Monique. Super fat. Ano po? Ay, ewan ko. Basta binigay ko yung form doon kay Ma'am Janice. So ayun na nga guys. Dahinga muna tayo dahil munti ko nang matapos yung linisan ng grade 6 Mayabang na naman yun. dahil yung isang magulang dyan. Wow ka! Saka pala magbrigada. First time ko maranasan sa tanan ng buhay ko. Mulat simula, no? Dati si mama mo nung So, ayun na nga guys. Nakatapos lang namin. So, actually hindi pa tapos. Pero, Huwag kang magulo. yung dalawa dyan, sarap buhay. Si Betty ka. Maganda ba dito? Maganda ba dito? Ha? Ikaw, bebe. Kumusta ka? Sarap buhay nyo, laro-laro lang kayo. So, what's up mga kapare koy? Punta naman kami ng high school. Ito naman kami brigada. So, kukunin natin yung card. Sa high school naman tayo. After natin sa elementary, high school naman tayo. So, let's go! Guys, dito tayo sa malapit sa high school. Merienda muna tayo dahil Tom Jones ang mga idoks. Ay, wala pang luto. Wala pang luto, merienda? So, tara. Hi! Hello! So, yan, pupunta kami ng high school. Nasaan ang daan papuntang high school? Ayun o. Saan? So, dito naman tayo sa... Dito naman tayo guys sa high school. Kuya, ayun. What's up mga kapari koy? Ay! Makakita mo yan ng maruya.
So ayan, pupunta tayo ng high school. Kukunin natin yung card. Kulit nyo, kulit. Kukunin natin yung card ni Kuya. So, hindi natin alam kung sino ang teacher ni Kuya doon. Ha? Ano? Ang sabi mo? Ang sabi ka? Ano? Guys, nandito tayo sa high school. Magagamas tayo nang wala tayong... Uy! So, dito naman sila ngayon. Saan dito may gripo, may tubig? Saan? Saan ba dito may gripo, ha? So, yun guys, ito naman ang high school ng Baay. So, brigada time ulit. Galing tayo ng elementary. Dito naman tayo. Ito ang high school. Ilang kwarto lang yun. 1, 2, 3, 4. So, anong ano yan? First year. And guys, sa high school, kukuha kami ng card. Card ni Kuya. AJ. So, yan. So, ito dito ang... Ito ang room ng high school. Ay. Ano ba ito? Faculty room ba ito? Yan na guys. Pagpa-enroll na kami sa high school. Uwi na kami. Sobrang init na. Halik na. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.